Malas na nga naman. Guys, nawasak yung sapatos ko. Alright, good morning. Good morning, good morning. Happy New Year. Happy New Year sa lahat. So today is January 1, syempre. Unang ride nating taon. So, gusto ko lang kayong ipasyal. Kaya medyo maaga tayo dahil pupunta tayo ng Bolinao. Tayo sa pinakadulo ng Pangasinan. So hindi na tayo masyadong mag-vlog muna dahil madilim pa. At the same time, hindi naman ganun kaliwanag ang kuha ng camera na to. Itong Akaso Brave 6 Plus. Kaya mamaya na lang pagdating natin siguro ng Alaminos. So thank you so much sa lahat ng sumusuporta sa atin. Sa mga nag-request na punta natin ang lugar na ito. Thank you so much. At let's go. Good morning. So andito na tayo sa bayan ng Sual. Welcome to Sual. So papansin nyo, madilim pa rin. Medyo daan-daan lang tayo dahil naninibago ako sa kalsada at syempre madilim pa. Uy, bagong asfalto pala tong kalsada nila dito. Ito yung pier, sarado pa yung pier. Dahil nga katatapos lang ng celebration ng New Year, marami pang sarado. Check natin yung oras. So 5:53 na ng umaga. So susunod dito ay ang Alaminos. So stop muna tayo dyan sa may view deck. Palipas tayo ng konting minuto. Ang liwanag naman pala dito sa bayan ng Sual. Yan o. Bante Sual. Ay, Abante pala. Yes sir, akyatan na. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you Kaya na nakakatakot tong gulong. Woohoo! Sayang, hindi pa masyadong maliwanag yung kalsada or yung dinadaanan natin. Pero napakaganda ng kalsada dito. Lapit na tayo sa view deck. Yes sir, banking. Hi. Kala bata eh. Welcome Kawayan. Tama ba? Yan, nagliliwanag na guys. Aray. So malapit na tayo sa Alaminos. Mga ilang minuto na lang mararating na natin ang boundary ng Alaminos, Pangasinan. Lamig. So ito na nga ang City of Alaminos. Good morning. Slow down. Yan, tambay muna tayo dito. Pahinga tayo sandali. The City of Alaminos. Yan, home of 100 Alan. Alright, so gear up na tayo.
So magmula dito hanggang Bulinaw is nasa 40 minutes na lang tayo. So maaga tayo. Yan, may mga nakasabayan tayo, naka Dominar 400. So tambay muna sila doon sa Arco. Pero tayo tutuloy na, no? Welcome Alaminos City, Triskelion Council. So mamaya gagamit na tayo ng Google Map para mapuntahan natin yung mga kasulok-sulukan ng Bulinaw. Mga natatagong treasure. O, first time natin gagawin to sa tanan ng buhay natin. At mag-isa pa tayo. Kaya chill ride lang tayo, chill ride syempre. Alright. So andito na tayo. Sabangan, Tambong, Dasul, Alaminos, Burgos. Ay, Bulinaw. Unang destinasyon natin ay ang Hidden Spring ng Bulinaw. Oh, tara. Mukhang mga magbubulinaw din sila. So, kakanan. Kanan tayo. Tambobong Beach. Next time tayo pupunta sa kanila. Iikutin natin ang buong Pangasinan. Tama ba yung dinaanan ko? Mali ata yung dinaanan ko. Ay, tama. Susunod pala dito ay ang Bani. Etong City of Alaminos. So ito na yung papuntang 100 Island, guys. Yan. Welcome to Bani. Follow main road. Turn right. Turn right daw tayo. Sabi ni Google. So, tatabi muna tayo, no? Gusto ko makita kung saan na yung Hidden Spring. Excited na ba kayo? Wow! Hahay! San Jose. Sheesh. I'm alone, I'm a broken home. I gave you all the bricks that I own and know. I'm letting go, I'm breaking these walls down, breaking these walls down. If you want adventure, then fly to home. But if you wanna travel, Nakakatakot then go bumangking. alone. Yeah, what's the point Puro in us if bangking. I never know? Yeah, if you're gonna leave, I'ma let you go. I'm tired of the pain. Go away. I'm tired of wasting time. Fada.
taas na natin guys ah. Wala bang view deck dito ah? Kinakabahan ako. First time natin dumaan dito. Nga nakamotor ah. Taas din pala niya. Alright, so andito na tayo sa Bulinaw. Yes sir, welcome to Bulinaw. Yes sir. Whew. Alright, so andito na tayo sa unang destination natin, sa Hidden Spring. Kaya lang nakasara siya guys. So ito yung pupuntahan natin sana. Ayan o, kung nakikita niya yan. Malayo pa eh, feeling ko malayo pa yan ipababa. Susayang naman. Anyway, may malapit namang isang falls dito. Yun ang tinatawag na Bulinaw Falls. So doon muna tayo. So narating na natin ang pinakaunang falls. Tama ba to? Una? Nasa Bulinaw Falls 2 tayo. 2. Yan, medyo hindi ko na masyadong kinukuhanan ng video yung dinadaanan kasi nga lubak. At nagsisave tayo ng battery. Wala kang exercise. Ano, pababa oh. So meron palang parking fee dito. 10 pesos yung mga motorcycle.
so paalis na tayo guys. So pupunta tayo sa falls. Sa unang falls kasi ito number 2. Pag minamalas ka nga naman. Guys, tignan nyo to ah. Nawasak yung sapatos ko. Buti na nakabili tayo ng tsinelas. Naku, Diyos ko. Kung hindi, uwi tayong sira-sira. Pag minamalas ka nga naman. Yan sila guys, oh. Sarap sila doon sa baba. Napaka-presko nila doon. Natin yung itsura ng Falls 1. So medyo malapit lang daw dito. Mukhang hindi natin kakayanin ng buong araw na ikutin ito, no? Napakarami palang pwedeng puntahan dito sa Bulinaw. So punta tayo doon sa Falls 1, alright? Yan, so tutuloy na tayo guys. So abangan nyo yung part 2. Pupunta tayo ng Falls number 1. So abangan nyo rin kung ano yung mga pwedeng masira ulit. Salamat ha. Nasira yung sapatos ko. Thank you po. Yeah. Tuloy na tayo. Salamat. Sunod na balik dito. Yung hindi na masisira yung sapatos. Yan. So, maglalakad lang tayo ng mga 2 minuto tayo ng Falls 1. So abangan nyo sa part 2 natin. Thank you so much sa lahat ng sumama hanggang dito. Maraming salamat sa suporta nyo. At Happy New Year. Laging tandaan, panibagong buhay, panibagong pag-asa. So stay safe, stay healthy. Yeah. Babush.